Nais ng Lord na ma-enjoy po natin yung sa kabila po ng kalungkutan sa paligid at mga problema, maraming pinagdadaanan ng tao. Gusto ng Lord na ma-enjoy po natin. Gusto ng Lord na maramdaman po natin yung kanyang presensya na kasama natin ng Diyos sa buhay natin. Meron pong kagaanan. Magaan po. Magaan po ang buhay pagkakasama natin ng Lord. And my preaching this morning is, the Lord is my shepherd. Lagi po nating naririnig in the book of Psalms chapter 23 verse 1. Sabay-sabay po nating basahin. Okay, ang Panginoon ko, ang aking pastor, hindi ako nagkukulang. Okay? O hindi ako nangangailangan. Ang ibig pong sabihin ko, kumpletohin tayo ng Diyos. At tuturuan tayo ng Diyos kung paano tayo makompleto sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, pinagpala tayo ng Diyos, kaya peace be with you. Okay? Kaya po yung makakaupo na. Lagi nating naririnig yung the word shepherd. At titingnan po natin kung bakit hindi na tayo mangangailangan. Bakit hindi tayo kakapusin? Kahit na maramdaman mo yung kakapusan at kahirapan, bakit sinabi ng Diyos na hindi na tayo mangangailangan at hindi na tayo magkukulang? Okay? At maraming pong salamat kasi patuloy tayong tinuturuan ng Diyos at binibigyan din ako ng Lord ng mga fresh revelation. Alam niyo po, sa panahon ngayon, mahirap sabi na po natin na mahirap po mangusap ang Lord. Kasi sa dami po ng mga problema, maging ang mga mangangaral ay apektado. Lahat po ay apektado. Wala pong exempted. Pero mapalad po tayo sapagkat biniyayaan tayo ng Diyos ng Banal na Espiritu upang gabayan po tayo. Yun yung pinakamaganda. Hindi tayo iniwan ng luhaan. No? There is the comforter na ibinigay sa atin ng Lord para yun po ang magiging kalakasan po natin to maintain our relationship to God. Para yung ating takbo o yung ating paglakad na kasama ng Diyos ay hindi po tayo mahihirapan. Ngayon, what is the meaning of shepherd? Ang shepherd po, a person who tends and rears sheep. Ito po yung nag-asikaso sa mga tupa o sheepman or sa pastor po yan as a shepherd. Although the sheep are shepherded, they were generally only counted when we bring them in. Guide or direct in a particular direction. So mayroon siyang guide o nagga-guard po siya. Siya po yung nagli-lead para mapaayos yung kanyang yung mga tupa na pinagkatiwala ng Diyos sa kanya. We were shepherded around with a great ceremony. Ito po yung kanyang synonyms, no? Similar meaning. Coach. Okay. Sino ang coach dyan? Sinabi sa basketball coach. Sabihin, ikaw yung nag-guide. Ikaw yung mentor. Ikaw yung nagli-lead. Ikaw yung tutor. Ang sarap. Gusto niyo ba yung tutor? Dalawang tutor, isang tutorial sa secular school at saka isang tutorial sa spiritual, sa theological, sa spiritual. Amen? A spiritual man can receive the things that are spiritual. Kaya yung mga tao po, hindi tayo minsan naintindihan because they were natural men. Hindi sila naniniwala kasi yung spirit ng ating Panginoon hindi pa dumating sa kanila yung biyaya. Kaya tayo po ay both natural and spiritual. Amen? Kaya nababalansi po natin. Kaya dito po, gusto ng Lord na magiging men po tayo. Napapagkatiwalaan po natin, papagkatiwalaan tayo na proteksyonan yung mga tupa. Lahat po tayo rito. Kaya tinuturuan po tayo, tinitrain tayo ng Lord na bago kanya tawagin, na magiging lingkod niya, ititrain ka muna sa iyong sambahayan. Sa iyong sariling sambahayan, how to manage your family. Amen? How to manage. Kasi, ang sabi ng Lord,
paano ka mapagkatiwalaan ng Lord ng iglesia kung ang iyong sarili mong pamilya ay hindi mo maayos? Amen? Although na may mga pagkukulang po tayo at kahinaan, kailangan ipakita natin sa ating Panginoon na tayo po ay hindi magkukulang dahil sa Kanya. Maaari ang mga tao ay sabi nila, may mga kapintasan at kahinaan tayo na nakikita nila, pero sa ayong paglalakbay, samantalang sumusunod po tayo sa Diyos, ang Diyos ang nakakalam. Amen po? Kaya, huwag kayong mag-alala sa mga pag-uusig. Kasama po yan sa ating mga paglilingkod. Kaya ngiti na po tayo. Ayan. Okay, palapagan natin ang ating Diyos. Kaya dito po, bakit, why? Bakit, why? Tatapwat subalit ngunit, perhaps, bakit nga ba kailangan natin malaman? Bakit tinawag tayo ng ating Panginoon, tinawag natin siya na, He is my own shepherd. The Lord is my shepherd. Ibig sabihin, He is my own shepherd. Pumasok siya sa bawat tao. Bakit nga ba? Kaya kailangan makilala mo Makilala mo yung shepherd na yan. Number one, bakit siya tinawag na good shepherd? Ang sabi po ron, mayroong isang binata lumapit. Ano ho? Okay? Papunta tayo sa good shepherd. God is good. Tama? Okay. Matthew chapter 19 verse 17. Bago tayo pupunta dyan. He said to him, why do you call me good? No one is good but one. That is God. But if you want to enter into life, keep the commandments. Okay? Isang binata po ito. At sabi niya, I want to inherit eternal life. Good teacher. Mabuting guro. Bakit mo ko tinawag na mabuting guro? There is only one good, that is one. That is God. Okay? Kaya, isa lang ang mabuti. Ang Diyos lang. Wala nang iba. Amen? Kasi pag tinawag ka na mabuti, kaya nga dyan, He is the good shepherd. Bakit siya good shepherd? Tingnan po natin sa Mark chapter 10 verse 18. Yun din yung binata. Dumating din. Good teacher, gusto kong magmana ng kaharian ng Diyos. Mayaman po siya. Alam mo na ba yung mga utos? Alam niya na raw. Mula nung bata pa siya, alam niya na. No one is good but God. Ang ibig sabihin, pinapakita lang ng Diyos na walang mabuti. Isa lang ang mabuti ang Diyos. Ngayon, mga kapatid, in the Old Testament, Genesis chapter 2 verse 9, lahat yan, ipinakita ang kabutihan ng Diyos sa lahat. Okay? Isaiah 61 verse 1, Ecclesiastes chapter 2 verse 26, Deuteronomy 6:24 and 23 verse 19. Okay. For God gives wisdom and knowledge and joy to a man who is good in his sight. But to the sinner he gives the work of gathering and collecting that he may give to him who is good before God. This is also the vanity and grasping for the wind. Kaya ang gusto ng Diyos, binibigay niya yung mabubuting bagay sa tao. Okay? Mabubuting bagay. He gives the work. But to the sinner, sa mga makasalanan, anong binibigay niya? Collecting that he may give good to him who is good before God. This is also vanity and grasping for the wind. Si Solomon po yan. Okay? Ang sabi niya, sa mga makasalanan, sila po ay nagagather at nagkukulik. Ibinibigay nila yung mabubuting bagay sa Diyos. Di ba kung nagagather tayo ng mabubuting bagay? Para sa Diyos. Tama? Pero sabi ni Solomon, vanity. Wala raw kabuluhan. Bakit? Gusto mo magiging good Kaya nagagather ka ng mabubuti. Ang tanong, paano ka magiging good? Amen? Dito po, sabi ni Solomon, napakatalino ito.
Kaya sa Deuteronomy chapter 6 verse 24, doon na tayo sa 6:24 ng Deuteronomy. And the Lord commanded us to observe all these statutes, to fear the Lord our God, for our good always, that He might preserve us alive as it is the day. So, ibig po sabihin, nais ng Lord na tayo po ay ma-preserve kung tayo po ay susunod. Okay, isa pa. God is not, yun Deuteronomy pa. Okay, hindi na yan, sis. Okay? In the book of, so number 1, the good shepherd. Okay? Okay na yan. God is good all the time. Amen? Amen? Okay, punta na tayo sa John chapter 10, verse 11 and 14. Kanina, good shepherd po siya kasi po, siya yung nagbibigay ng living water. Okay. Hindi ka na mauhaw, ang sabi doon sa John chapter 10, verse 11. The great shepherd, number 2. Hebrew chapter 13, verse 20. Kanina, siya po yung mabuting pastor. Basahin nga natin. I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. Verse 14. Ang good shepherd daw ay binibigay niya ang kanyang buhay. I am the good shepherd and know my sheep. Kilala ko ang aking mga tupa at kilala and am known of mine. Okay. I am the good shepherd. Ang mga tupa daw ay kilala niya. At ang tupa ay nakakakilala sa kanya. Amen? Ang tupa na mabuting bunga, nakakilala sa Diyos na mabuti. Bakit may mga tupa na masama? Kahit na tinuturuan sila ng kanilang pastor. Bakit yung bunga hindi nagiging mabuti? Kasi po, hindi sila sumusunod sa boses ng pastor. Hindi sila sumusunod sa guide. Kaya nami-mislead sila. Kaya naliligaw sila. Ang tawag po doon, ligaw na tupa. Tupang ligaw. Kaya maraming naliligaw na tupa kasi mahihina yung mga tupa. Kaya kailangan mo yung good shepherd. Ang pinaka-good shepherd natin dyan ang Diyos. Kasi siya lang yung good. Yung pastor na kanyang ginagamit, magiging good yan kung sumusunod siya sa Diyos. Pero pag hindi siya sumusunod, yung bunga niyan hindi magiging mabuti. Papasok po dyan yung evil thoughts. Papasok po dyan yung gawa ng laman. Papasok po dyan yung rebellious spirit. Kaya kahit na nagbabasa ng Bible, yung ugali, yung resulta, yung bunga, hindi maganda. Kasi hindi sila sumusunod sa good shepherd. And everybody say amen. Siya lang yung good eh. Nagiging good tayo kasi sumusunod ka sa good shepherd. Akala nila, pag nagbasa ka ng Bible, good ka na. Hindi po. Pag hindi ka sumunod, hindi ka pa rin good. Pag disobey mo ang commandment ng Lord, hindi ka good. Amen? Andiyan pa ba kayo? Kaya maraming nami-mislead. Kaya sabi ng Lord, mag-ingat kayo sa mga turo at bulaang propeta. Kasi pag nakita nyo yung bunga, hindi maganda, ay iwas ka na dyan. Amen? Kasi mahirap talaga eh. God is good all the time. Nagiging good lang po tayo dahil sa ating pananalig kay Kristo. Kaya sabihin mo sa yung katabi, mapalad ka. Tuloy-tuloy lang, kamo, tuloy-tuloy lang. Para hindi tayo mahawaan sa mundong ito. Napakahirap kaya. Ang sabi ng Lord, nandito kayo sa mundong ito, kailangan magiging matalino kayo. Bakit? Nilagay ko kayo sa gitna ng mga lobo. Kailangan mas matalino pa kayo sa kaaway. At mas maamo kayo at dapat maamo kayo kagaya ng kalapati. Ibig sabihin, kahit na dinudungisan ka na, inuusik ka na, hindi maganda yung sinasabi sa'yo, maging mabuti ka pa rin. Kasi mabuti yung Diyos natin pinaglilingkuran. Kaya? Kaya sa tulong ng Diyos. Kasi kung hindi ka tutulungan ng Diyos, hindi kaya yan. Dahil
Kaya nga, ang Diyos ay nakahanda laging tumulong. Ang tao lang ang ayaw. Kasi pagka may sacrifices na involved, ayaw na ng tao. Kasi may mga sacrifices para magiging good ka eh. Amen? Siyempre po, may mga bad things eh. Mamimili ka kung anong... We have the right to choose. We have the freedom to choose. Binigyan po tayo ng Lord ng kalayaan para mamili. Kaya nga, mayroon tayong tinatawag na pagsusulit. Susulitin tayo sa takdang panahon. There is a reckoning time and accountability before God. Amen? Kaya, number one, He is the good shepherd because He is my God. He is a good shepherd because He is my Lord. And everybody say amen. Number two, He is the great shepherd. Kanina, siya ay mabuting pastor. Ngayon, siya ang dakilang pastor. Okay. Dakila, bakit naging dakila pastor ang ating Panginoong Diyos? In the book of Hebrew chapter 13 verse 20. Basahin po natin. Now, may the God of peace who brought up our Lord Jesus from the dead, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant. Yung dakila, yung dakilang pastor ng mga tupa, sa pamamagitan po ng covenant, walang hanggang tipan na dugo ni Kristo. Yung nabuhos po sa Kalbaryo. Siya po ang nagiging great dakilang pastor. Now may the God of peace who brought up our Lord Jesus Christ from the dead. Ang Panginoon Diyos, ang ating kapayapaan, siyang nagdala sa ating Panginoon mula sa patay. Kaya yung nagiging dakilang pastor, tayo po yung kanyang mga tupa kasi nanalig po tayo sa kanya. Yung dugo po na dumanak sa krus ng Kalbaryo, siya po yung nagpatawad sa atin. Kaya everlasting covenant po yun. Walang hanggang tipan. Buhay po yun. Kahit nawala na si Kristo, buhay po yung tipan na yun. Kahit nawala na tayo sa mundong ito, buhay rin yun. Kaya nga ang mga mananampalataya ay tulog lang. Amen. Ang kanilang mga kaluluwa ay aware. Gising. Gigisingin po sila ng Diyos sa takdang panahon. Kaya nakapreserve man yung soul ng mga mananampalataya kasi may everlasting covenant. Pero mo walang hanggang tipan. Kasi siya yung dakilang pastor po natin. Una, siya yung mabuting pastor. Pangalawa, siya yung dakilang pastor. Amen? Matindi yung ating pastor. Hindi po yung pastor-pastoran lang. Number 3, He is the chief shepherd. Siya po yung pinuno ng mga pastor. Pag sinabing chief, ano yan? Pinuno yan. Amen? O siyang nangunguna, siyang namumuno. In the book of Psalms chapter 80 verse 1, give ear, O shepherd of Israel. Okay? Makinig ka, bansang Israel. Ito yung pastor ng Israel. You who lead Joseph like a flock, you who dwell between the cherubim shine forth. The great shepherd, the chief shepherd of Israel. Walang iba yan. Kaya makinig po tayo. Lahat. O shepherd of Israel. Siya po yung pinuno, siya yung chief, siya po yung nagdala kay Joseph, yung mga kawan. Kilala nyo si Joseph? Joseph the dreamer. Nagkaroon ng tagsalat at tagutom sa Kanaan. Sila po ay bumiyahe patungo sa Egypt. Grabe po. Ibinenta po si Joseph dyan. Yun ang plano ng Diyos sa kanila. Nung inalipin po sila ng 400 years at bumisita ang Diyos sa kanila, ay sukdulan na po yung kanilang pagkaalipin. Kaya pinalaya po sila at ginamit po si Joseph. Amen po? Siya yung nagdala sa kanila para lumabas sa Egypt. Kaya nga tumawid po sila sa Dead Sea.
gumawa ang himala at nakita nila yung puno ng pastor ng Israel. Kaya yung puno ng pastor ng Israel, yun yung Diyos ng lahat ng sangkatauhan. Kaya pinangaral ko po yan sa The Greatest Commandment. Amen? Kung hindi kayo maniniwala ng yung Diyos ng Israel ay Diyos ng gumawa ng langit at lupa, ay sorry na lang. Hindi totoo yung Diyos nyo. Pag hindi ka naniwala na yung Great Shepherd, yung Chief Shepherd, o yung Good Shepherd ay nasa Bible, yung nasa Bible, nasa Scriptures, ay sorry na lang. Isa lang naman ang Panginoon Diyos na lumikha sa atin. Wala tayong magagawa kasi nagpahayag siya sa bansang Israel. Yung buhay at kasaysayan ng sangkatauhan at pagkalika, nakatala lahat dito nangyari sa banal. The Holy City. What is the Holy City? The city of Jerusalem, the capital city of Israel. Doon nang galing lahat po yan. Kaya tayo po ay nagiging maayos. Kasi nung una, matatapang ang tao. Walang, walang mercy. Kung mapapansin niyo po, ang pinili ng Diyos sila Moses, ano po yun? Kanya-kanyang hari, bawat bansa, kaya kanya-kanyang sakop. Kaya pag matapang ka nung panahon yun, ikaw yung hari. Matapang ka ngayon. Hindi na pwede kasi biyaya na sa biyaya. Amen? Kahit nagkano ka kalaking bansa, mayroon ng United Nations na nagkokontrol. Mayroon ng mga association ng mga president, ng mga hari sa kanya-kanyang kingdom na proteksyonan. Kaya biyaya sa biyaya na po tayo sa panahon natin ngayon. Nandun yung mercy ng Lord. Nandun yung pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya pag matapang ka ngayon, may pulis ka agad. Noon, walang pulis pa Amen? Nung panahon nga natin itong panahon natin ngayon, nung wala pa si Duterte, di ba? Pwede ka maging matapang kung marami kang koneksyon. Okay, wala nang tapang, siya nalang matapang. Sinabi niya yun Sinabi niya yun Sinabi niya yun sa mga niya. Alis ka dyan, Satanas, ako ang sa trono mo. Sabi niya, ganun siya katapang. Babaliin niya raw yung sungay. Nagtal-volcano yung tal-volcano nag-eruption. Pambira to, ihiya ko to. Sabi niya. Ganun siya katapang. Ganun katapang talaga. Kaya nga tumino tayo Amen? Kaya nga tahimik ng kalye. Hindi ka natatakot ngayon. Bakit biniyayaan tayo ng presidente at ruler na talagang kilala niya yung nag-iisang Diyos. Kahit na ganun siya, sabi niya, isa lang ang Diyos ko. Isa lang kinakatukutan ko, yung Diyos ko na kilala ko. At yung tatay ko at magulang ko. Doon lang ako takot. Grabe, ang tindi niya. Kaya nga, ang tagal natin nag-pray na talagang magkaroon tayo ng ruler na talagang nasa Lord siya. And everybody say amen. Di ba? Bakit? Bakit pagkilala mo yung Good Shepherd, yung Great Shepherd, at saka yung Chief Shepherd, matindi ka na. Palapakan natin ang ating Panginoon. 1 Peter chapter 5 verse 4. And when the Chief Shepherd appears, at kung ang pinuno ng mga pastor ay magpahayag, you will receive the crown of glory that does not fade away. Biro mo po, darating siya, babalikan tayo. Saan ka pa ba? Sino bang babalik? Diba? Ano raw ang tatanggapin natin? Crown of glory. Yung corona, hindi coronavirus. Corona na kalwalatian na hindi kumukupas. Kailangan magiging good ka. Kailangan dumikit ka sa Good Shepherd. Dumikit ka sa Great Shepherd. Dumikit ka sa Chief Shepherd. Hindi sa'yo yan. Kanya yan. Kaya pag pinagkatiwalaan ka ng gawain ng ministry, pag-igihin mo, sumunod ka sa Good Shepherd. Huwag yung sarili mo. Pag dumarating yung sarili mo, thy will be done, Lord. Amen? Siyempre po, tumatayo yung ating old nature. Di po ba? Hindi naman tayo perfect Hindi tayo good. Kasi minsan dumarating po yung kahinaan natin
Kahit ako, dumarating din yung kahinaan ko eh. Pero, ano lang, sandali lang na napupuno ng spiritual. Kasi nandun yung Holy Spirit. Nandun yung takot sa Diyos. O, nandun yung, di ba? Sandali lang eh. Pag dumating lang, nasa isip mo na. Ang hirap kaya. Ang hirap magano. Pero pag nandyan si Lord, madali. Sa pangalan ni Jesus. Amen? Sa pangalan ni Jesus. Dami tayong i-review. Pag may nararamdaman ka. Pag dumarating yung kahirapan, dumarating yung depression. Dumarating yung mga stress. Sa panahon po natin ngayon, ay, ang hirap ngumiti Maigi nga yung ngiti natin, madali eh. Kasi nga, nasa good shepherd tayo. Nasa mabuting kamay tayo ng good shepherd. Nasa mabuting kamay tayo ng chief shepherd. Nasa mabuting kamay tayo ng Diyos. Nasa mabuting kamay tayo ng dakilang pastor. Yung pala, panalo ka na eh. Tingnan nyo. Number 4. God is my shepherd. The Lord is my shepherd. He is my own shepherd. Kanina, di ba nagpakilala siya? Ngayon, siya na ang iyong pastor. Pag siya na ang iyong pastor, hindi ka na mangangailangan. Pag siya na ang pastor, hindi ka na magkukulang. Bakit? Gusto niyo malaman? Meron pa bang nagdududa sa atin? Wala na. Kailangan mo lang sumunod. Tingnan natin ang verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Pag ikaw ay na kay Lord Jesus Christ, hindi ka nag-alala bukas. Bakit? Ang dami siyang pangako eh. Ang dami na tayong patuto sa buhay na hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Yes, mula no tayo po ay naging mananampalataya. Bibilangin mo sa daliri mo, ilang ka bang bisis pumunta sa ospital. Wala namang major disease Pero pag wala ka sa Lord, nako, yung pananampalataya mo, sarili mo lang, nako, mahirapan ka. Baka mamaya-maya, hindi ka lang nakainom ng maintenance mo, maano ka na. Pero pag nasa Lord ka, kahit na may maintenance ka, amen, kahit na nakainom ka o hindi, may pambili ka o wala, hindi ka na mangangailangan. Bakit? Nandyan yung shepherd mo Nandyan si Lord Amen? Kilala mo na siya mapapaintulutan na wala ka talagang pambili. Kasi, para ipakita at ipamala sa'yo na siya yung Lord Shepherd mo. Hindi ka na kakapusin, hindi ka na mangailangan, kinumpleto ka na ng ating Panginoon. Kahit sa pera. Kahit sa pera. Basta siya yung shepherd mo, siya yung pastor mo, siya yung Panginoon mo. Amen? Hindi tayo perfect. Hindi tayo perfect. Pero nangangailangan pa rin tayo. Kailangan gusto nang makita ng Lord yung pananampalataya natin na kahit na wala kang pera, wala kang hanap buhay, kakapos ka sa pagkain, maganang buhay, hindi ka nag-alala. Kasi ayaw ng Diyos na nag-alala tayo. Number 2, verse 2. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. Pinahihimlay niya ako sa yung green pastures. Kung baga sa yung mga pastulan, yung mga tupa, nagiging kain sila sa mga grass na talagang sariwa at marami. Di ba? Ang nice ng Lord, mga kapatid, pag siya yung pastor natin, talagang kahit nasabihin mo salat ka, ay kailangan, pag sinabing green pastures, saan tawag green pastures abroad, di ba? Ang green pastures kay Lord. Kahit sa Pilipinas ka, pwede kanyang pahigayin sa green pastures. Amen? Ibig sabihin, kahit na tama-tama ka lang, pwede kang umiti. Kasi, siya po yung nagdadala sa'yo sa, He leads me beside the still waters. Ibig sabihin, hindi ka mauhaw, hindi ka magugutom. Kasi siya yung shepherd Sinabi niya sa Book of John chapter 6, pag kayo'y lumapit sa akin, hindi na kayo magugutom. At kung kayo'y manampalataya sa akin, ay hindi na kayo mauhaw. John chapter 6 po yan. Ako yung tunay na tinapay. I am the living bread.
Kaya, kaya nga napakaganda ng ng ating Panginoon eh. O, pagtupa ka ng Diyos, lahat daw ang iyong gagawin. Ipaprosper ng Lord. Pag nasa Lord ka, totoo po yun. Sinabi niya eh. Salita niya eh. Pag sumusunod ka sa Diyos, sabi niya yan sa Book of Psalms chapter 1, sabi niya, mapalad ang tao. Blessed are those, Psalms chapter 1, blessed a man that should not stand or sit on the seat of sinners or stand on the congregation of the sinners. Ayaw ng Lord na tayo po ay tumatayo at umupuan sa mga kinaupuan at kinatatayo ng mga makasalanan. Ang nais niya, but his delight is in the law. Ito raw. Ito yung kasiyahan mo raw. Oh. Ito raw yung kasiyahan mo, meditate day and night. Kaya sabi niya, ihinantulad ka sa isang puno na nasa batisan, hindi ka natatuyuan. Lagi kang namumunga. Ang ibig sabihin, kahit na may problema ka na, pwede ka pang ngumiti. Namumunga ka pa ng mabubuting bagay. Hindi lang po sa literal pera yan. Yung pagkatao po natin. Kasi hindi ka na pwedeng ngumiti pagka talagang sukdulan na yung problema eh. Amen? Oo. Pag susong-susong na, dumarating yung mga iba't ibang problema pagdating sa financial, mahirap ngumiti. Pero pag si Lord nandyan, magaan. Kasi alam mo, tutukunin ka niya. Hindi ka mag-alala. Magtaka ka. Oo. Iba't ibang way ang Lord eh. Amen? Basta niyong malaman yung way ng Lord. Pag way mo yan, nakakantahin mo lang yung my way. Malapit ka na. Alam niyo yung my way? And now, the end is near. And so I fish a final curtain. Final na yung kurtina mo. Putol na. kaya yung mga umaamit doon, may espiritu na gano'n, kaya hindi na nila inaamit sa mga videoke yun. Eh. Amen? Dahil marami na, may mga napapahamak eh. Pero kahit naawitin ko yun, hindi obra yun. Bakit? Ay, my great shepherd, my good shepherd, my chief shepherd, my God is my shepherd. Hindi siya magkukulang. Napakabuti ang Lord. Diba? Yung bang, nakaroon na kayong kanahanda-daman na hindi na kayo makatayo? Oh, tapos sabi mo, you are my shepherd. Diba? Gusto ng Lord yung ganun eh. Doon siya kikilos yung walang-wala ka na. Yung sukdulan na talaga. Tingnan nyo. Pagmamanifest at magdi-demonstrate ang Lord ang kanyang kapangyarihan. At ipapahayag niya sa iyo na siya yung dakilang Diyos na yung sinasamba. Verse 3. He is like a tree planted by the rivers of water that brings forth for its season and whose leaf shall not wither, and whatever he does, he shall prosper. Tapos na po tayo dyan, no? Meron pa tayong dyan, kaagipat niyan. O, tingnan natin. Ito yung binasa natin kanina. Jesus answered and said to her, if you knew the gift of God. Kausap niyan yung Samaritan woman. Humingi po siya ng tubig. Kasi nauhaw ang Lord eh. Give me a drink, sabi nung Samaritan woman. You would have asked him and he would have given you living water. The woman said to him, Sir, you have nothing to do with, and the well is deep. Where then do you get that living water? Ito na po. Alam niyo po, pag si Lord ay nasa ating buhay, hindi ka matutuyuan eh. Hindi ka matutuyuan. Yung soul mo, hindi nadadry. Yung soul mo, pati yung tsura mo, hindi nadadry. Para kang fresh lagi. Tignan mo yung katabi mo. May dry ba dito? Wala eh. Kasi kilala natin yung shepherd natin eh. Amen? Ang hirap naman yung mga kongregasyon na puro dry. Pangakam ng, this is the gift of
God. Ibig sabihin, kahit na minsan wala kang pambili ng mineral water, pero yung soul mo, refreshing. Ang Diyos nandyan, yung kalawalatian ng Diyos, nararamdaman mo sa buhay mo. Amen po? Siya nga yung living water, hindi ka na matutuyuan eh. Oh, pati yung soul mo, talagang laging masaya. Oh. Kaya sabi niya dyan, woman, gusto ng woman yung living water eh, yung tinutukoy ni Jesus Christ. Siya na yun. O kaya nangaral si Kristo sa Samaria eh. 2 days, another 2 days. Kaya paglabas niya sa Samaria, sabi nila, demon possessed siya. Bakit? Galing siya sa Samaria eh. Kasi bawal po yun sa mga Hudyo noong panahon na yun. Hindi ka pwedeng dumaan doon kasi ano yun eh, meron silang tinatawag na, meron silang gap discrimination. Kasi kaya pag dumadaan po sila sa ibang tribo, nagkukross sila sa River Jordan eh, para hindi lang sila makadaan sa Samaria kasi mahahawaan po sila. Kasi pagdating mo ron, uusigit ka pagbalik mo sa Jerusalem. Bakit ito makaroon? Makasalanan ng mga tao ron. Kaya nga, ang asawa niya, 5 eh. Di ba? Yung Samaritan woman, 5 asawa niyan eh. Sabi, tawagin mo. Sabi niya, 5 asawa mo, pero kinakasama mo, hindi mo tunay na asawa. Ikaw na ba yung Misaya? Di ba? Kaya dito po, mga kapatid, gift of God ang living water. Kaya pag nanalig ka sa Kanya, lagi kang mayroon eh. Lagi kang mayroon. Hindi ka matutuyuan. Meron kang pera, meron kang pag-asa, meron kang pag-ibig. Basta magagandang bagay. Yung iba wala ng pag-asa, pero ikaw mayroon pa. Amen? Yung iba, yung pag-ibig nila malamlam na. Hindi na maganda yung pag-ibig nila sa kapwa nila. Pero pag nandun si Lord, yung pag-ibig niya, kahit na wala na pag-ibig, wala na silang sa'yo. Tingin nila sa'yo, talagang ano na lang. Walang problema. Bakit? Ayos naman ako kay Lord. Kilala ko naman yung pastor ko eh. Kilala ko naman yung shepherd ko. Siya yung great, siya yung good, siya yung chief. Siya na yung shepherd ko ngayon sa buhay ko. Palakpakan natin ang Lord. Verse 4. 23 verse 4 na tayo. Ano yung 20? Kasi 6 na verses yan. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restoreth my soul. Ni-says ako, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Kahit na ako ay lumalad, shadow lang, anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan. Bakit? For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Alam naman na laging maganda yung panahon. Dumarating sa mananampalataya yung kawalan. Dumarating yung discouragement. Dumarating ang stress. Lahat tayo. Dumarating yung hindi ka mapagkatulog. Huwag kang mag-alala. Shadow lang yan. Pare, iniisip mo na, maha-high blood na ako kasi hindi ako nakatulog. Kakapusin na ako ng hininga. Sabi niya, shadow of death lang. Shadow lang, shadow. Anino lang yan, anino. Alam niyo yung anino? Yung anino mo yan. Sumusunod. Sarili mong anino, kinakatakutan mo. Alam niyo, pag may problema kayo, huwag kang matatakot. I will fear no evil, lalo na pag masama. Pag masama, huwag kang matatakot. Bakit? For you are with me. Ibig sabihin, siya yung shepherd mo. Siya yung pastor mo. Huwag kang mag-alala. Bakit? Yung kanyang pamalo at saka yung kanyang tungkod, siya yung nag-aaliw. Ano ba yung rod and staff of the Lord? What is the rod and staff of the Lord? Yung rod niya, yung kanyang salita. Yung staff niya, yung kanyang espiritu. Kompleto ka na. Kaya kung may dumarating sa'yo na karamdaman, natural. Amen? Kung na-COVID ka, natural lang yun. Kasi panahon ng pandemic. Pero huwag kang mag-alala. Kaya kang pagalingin ng Diyos.
May na-COVID na ba dito sa atin? Wala, di ba? Wala. Oh. Wala kasi matatakot yung iba pag may na-COVID. Ay, wag ka lang pupunta. Hindi, totoo po yan. Eh kasi iniisip natin, ang COVID, nakakahawa yung sa tao. Totoo po yun eh. Yun ang ano nila eh. Wala tayong magawa ron. Hindi natin alam kung tinatakot tayo. Talagang kinokontrol lang tayo. Hindi natin alam. Oo. Kasi, tinanong ko lahat ng simptomas ng COVID, trangkaso eh. Wala ka ng panlasa. Di ba pag may trangkaso ka, wala kang panlasa at wala kang pangamoy. Di ba sumasakit ang katawan mo? Ano pa? Di ba nilalagnat ka? Di ba sinisipuno ka? Inubo ka? Di ba mula nung bata tayo ganon? O di mula nung bata tayo, may COVID pala tayo. Eh, ganun lang po yun eh. Kung hindi mo lakasan ang loob mo at nasa balita ka, hindi ka nalalabas eh. Bakit? Matidepress ka na mismo sa bed mo eh. Matatakot ka na eh. Matatakot ka na sa kapitbahay mo, matatakot ka na sa ano man. Sa susunod, matatakot ka na sa sarili mo. Bakit? Truth, yea though I walk through the valley of the shadow of death. Shadow of death yan. Yung COVID, shadow of death yan. Pag wala ka sa Lord at hindi mo kilala yung shepherd mo, may stress ka. Pumunta ka lang sa palengke, mamaya-maya, panarabing alcohol ka na. O, sapunan mo na kahit ano. Bakit? Yun ang nasa isip eh. Lahat ng sickness ngayon related COVID. Kaya pag ikaw ay hindi anak ng Diyos na matibay, mangangatog ka. Amen? Mangangatog ka kahit na bata ka pa. Pero pagka nandiyan ang shepherd natin, ay kampante ka. Bakit? May Holy Spirit ka na, may Bible ka pa. Meron pang man of God, meron pang ministry, meron pang Bible study, meron pang online. Magkakaroon ka talaga ng pag-asa. Meron bang kagipat yan sa ibang verse? Sa verse 4. John 16:33, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation. But be of good cheer, I have overcome the world. Itong mundo ito, punong-puno ito ng kapigatian, kahirapan. Pero wag kang mag-alala, lakasan nyo ang inyong loob. 2,000 years ago, nabili ng Lord sa kanyang alagad. Lakasan ninyo ang inyong loob. Hindi nagbago yan hanggang ngayon. Lakasan ninyo ang inyong mga loob, mga mananampalataya. Alam nyo, mga kapatid, kung sukdulan na to, sukdulan na ha. Di ba, meron naman matinding virus ngayon? Ay merong variant nga rin eh. Variant? Hindi pa igito. Hindi pa igi yung sitwasyon natin. Maghanap sila ng ituturo para maano yung virus. Alam niyo kung titingnan natin ang Bible, hindi ko sinasabing tama ito. Kailan magbilang tayo? 7 years. 7 years. 2020, nag-start. 3.5 years. Tribulation. Nakailang taon na tayo. 1 year pa lang. Mas matindi pa. Titingnan mo ang Bible, Pag na-control na nila, hanapin na nila yung mga ayaw magpaturo. Ang sabi ng Bible, ano mangyayari? Sa Revelation chapter 13. Great or small, mayaman o mahirap, dakila o aba, walang pipiliin. Mark of the beast ang tawag yan. Wala tayong magagawa. Nakahula yan. Pero, after 3.5 years, kukunin na ng Lord yung kanya. Amen? Kaya be wise. Huwag tayong talagang sa Lord lang po tayo. Tingnan niyo, wala nang learning ngayon, blended learning na. Ano pa matutunan ng mga to? Hindi ka na pupunta sa school, hindi ka na maghintay na lang tayo, meron na namang malala. O di formulita naman ng matinding hanggang chips na po yan. Hanggang nandun na sa loob ng tao. Madidetect ka na kahit saan.
Pwede ka nang pabagsakin kahit saan. Amen? Kontrolado na eh. Kaya pag may tatak ka niyan, wala ka ng chance na mabuhay. Eternity, wala na. Kaya yung iba, magpapapugot na lang ang ulo. Oh. Wala tayong magawa. Nasa Word of God. Kaya mula ngayon, maging matapat na po tayo. Maging matatag na po tayo. Wala pong inano yan. Pag sinabing lockdown, wala pong inano yan. Pag protocol, wala pong inano yan. Hindi. Ano lang yan? Warm up. Kaya huwag kayong mag-alala. Itong mundo na ito may kapigatian talaga. Pero lakasan nyo ang inyong loob. Sabi ng Lord, bibigyan ko kayo ng kapayapaan. Kahit na trouble na at wala, hindi na payapa ka pa rin. Kasi ang Panginoon ay nasa atin. Hallelujah, praise the Lord. Verse 5. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Ano yung ibig sabihin? Kahit na nandyan ang kaaway mo, may table ka pa rin. Ano yung table? Ano pang table? Pag ikaw yung nagtatrabaho, may nakahandang promotion sa'yo. Kahit na inuusig ka na sa trabaho mo, hindi ka righteous, hindi ka Kristiyano ka, inuusig ka, may table. May table. Yung iba, Kristiyano, may under the table. Yung table doon food, yung table doon righteousness, yung table doon promotion. Ibig sabihin, huwag kang mag-alala, supply ni Lord lahat yan. Amen? Kaya sabi niya, I will prepare a table before you in the presence. You anoint, di ba? You anoint my head with oil and my cup runs over. Pinapahiran ko ng langis ang iyong ulo. Ibig sabihin, yung walang evil toss na pumapasok dyan. Amen? Anointed ka ng Lord eh. Hindi makakapinsala sa iyo ang virus. Tatayo ka. Kasi siya yung shepherd natin. Yung shepherd natin ay good, great, and chief. Nagiging own shepherd na natin siya. Kaya matindi ka. Sabi mo siya tabi matindi ka. Huwag ka nang malungkot ha. And my cup runs over, punong-puno. Punong-puno. Masigla ka. Okay? John chapter 14 verse 27. Peace I live with you. My peace I give to you, not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Huwag kang matakot. Pero mo, sariling kapayapaan ng Diyos kasi siya yung prinsipe ng kapayapaan, bibigay sa iyo. Kaya pag kayo po ay medyo nako-confuse, i-rebuke nyo sa pangalan ni Jesus. Ganon po tayo. Huwag niyong entertainin yung spirit of confusion. Ang kailangan mo spirit of peace. Pag hindi ka napapagkatulog, magbasa ka ng Bible. Pag hindi ka nakakapagkatulog, manalangin ka. Pag hindi ka nakakapagkatulog, purihin mo ang Diyos. Mamaya makatulog ka na. Kaya mag-meditate ka. Merong mga cellphone kayo ngayon. Meron kayong mga music ng mga Christian. Kasi nanapan kayo ng Lord ng kapayapaan. Amen? Yung iba, ayaw mapayapa. Kasi sa dami po ng dumarating na problema po, hindi na kaya na abutin ng tao yung mga problema at suliranin sa mundong ito. Kaya nga, na-stress ang tao eh. Di ba? Stress ang tao ngayon. Kaya nga, mapalad ka pagka nakokontrol pa yung stress eh. Ang pagiging mo lang dyan, ang pinakasolusyon lang dyan, talagang anxious lang. Wala nang iba. Kasi ang mundo ngayon, uncertain eh. Wala nang kasiguraduhan sa mundo ito. Ano pa? Verse 6 na tayo. Totoo, ang iyong kagandahang loob at ang iyong habag ay susunod sa akin sa lahat ng aking buhay. Habang ako'y nabubuhay. At ako'y mananatili sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Matindi ang Lord. Grabe ang pangako ng Diyos pag siya ang shepherd. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Pero mo mga kapatid, ibig sabihin, kahit nabuhay ka pa, pwede ka mag-dwell sa kanyang house. Kasi ito yung templo ng Diyos. Yung presensya ng Lord nandito. Ibig sabihin, pwede ka magkaroon ng kapayapaan, kagalakan, pag-asa. Pag siya ang shepherd mo. Kaya hindi ka na magkukulang at hindi ka na mangangailangan pa. Kasi kinumpleto ka na ng ating Panginoon Diyos. Kaya sabi ni King David, siyang sumulat niya. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. Alam nyo, meron akong back 20 years ago. Meron din akong nabasa sa Daily Bread yata yun. Pero hindi ganun ang eksaktong kwento. Tapos ikwinito rin ng isang preacher. Siguro ako, hindi ko alam kung totoo yun o hindi. Pero kukwento ko rin. Ibay ko rin ang version. Alam niyo yung kabayo na umiyak? Hindi ba kong version yun? Ito ibang version din. Okay. Amen? Okay. Ibang version din kasi kumakawa. Masarap magkwento kasi, lalo na pagka sa Lord. Okay? Nakanta na ba kayo? Okay. Alam nyo, merong isang retired na missionary galing sa ibang bansa. Nakasakay po siya sa airplane. Meron din isang sikat na pinuno ng isang bansa. Pareho silang sabay sila sa airplane. Ngayon, pagdating nila sa airport, siyempre dahil pinuno po yun, talagang winelcome po siya, maraming sumalubong. Dahil great orator yung, magaling magsalita, siyempre nagtalumpati siya at nagpasalamat siya. Tapos nirecite niya yung, The Lord is my shepherd. Nirecite niya, talagang palakpakan yung mga tao kasi galing. The Lord is my shepherd, I shall not want. He takes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. And so forth and so on. Palakpakan sila. Merong isang nag-request na missionary na kasama niya sa airplane. Baka pwede kong i-recite yung Psalms 20. Pinagbigyan po siya. Alam niya habang nagsasalita po siya, The Lord is my shepherd. Nantig yung damdamin ng mga tao. Di sila pumalakpak. Lumuha po sila. Bakit sila lumuha? Kasi totoo yung shepherd niya. He is the right person and he had a relationship to God. Bakit niya binabanggit yun? Pagkasabi niya pa lang, lumuha na yung mga tao. Hindi sila pumulakpak. Naging tahimik ang lahat. Tinapos niya. I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. Hanggang nagiyakan po yung mga tao. Yun ang nais ng Lord na makuha natin. Nais ng Lord na yung relationship natin sa Kanya tuloy-tuloy kahit na nakaramdam tayo ng kahirapan, kalungkutan sa buhay at stress. Na pag tayo po ay tumawag sa Kanya, eh nandyan siya at lumalakas po tayo. Kakaroon po tayo ng pag-asa sa Kanya. Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very, very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng Kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po,
malugod po namin kayong inanyayahan na tanggapin niyo po ang ating Panginoon at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Higit po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo. At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samantalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon. Sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay, tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano para naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation. Ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan, na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangan magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat at huwag po kayong magsawa
na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA. At alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po, every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog. Lalakas ang ating spiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat. At sa oras na ito, tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa baiting panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you, we thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito, sapagat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Ang salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mo i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin na maka-full recover po sa aming mga na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin. At tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas at hayaan mo po ito, Lord God, hallelujah, na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat. At patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon. Ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo. At wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila at sila po ay sumunod. Maraming po salamat. We give all the glory and honor to your name, in Jesus' name. Amen. Thank you and God bless.